guys, ngayong araw na to, nasa dentista kami, hinihintay ko lang kapatid ko matapos. And probably later, gonna get some breakfast, passing by Starbucks, and then, just, let's see it from there. So, alam ko sinabi ko Starbucks, pero sarado ang Starbucks sa amin ngayon. So, kumuha na lang ako ng McDonald's. Price lang, pampalipas gutom kasi ang tagal ng appointment ng aking kapatid. And then, order rin akong sugar-free coffee. Kain pa tayo. Hello guys, so naligo na ako and everything. Papunta na tayo ng work. Pero, nagbukas na yung Starbucks malapit sa atin. So, dadaanan natin kasi may ginagawa tayong challenge doon para makakuha tayo ng star. Samahan niyo ako. Guys, so in order ko is iced black tea, and then bumili ako ng grilled cheese kasi sa Starbucks app ko kailangan ko ng dalawang challenges, so ginawa ko ng 2 birds with 1 stone na lang para makuha ko yung 50 stars challenge, 50 stars sa Starbucks. Alright guys, nasa work na po ako. Dito po ako sa trabaho. So yeah, kita-kits sa break. Hello guys. Wow. It is 8:30 ngayon guys. Nagbe-break pa lang ako. Pupunta ako ngayon sa groceryan para bumili ng prutas. So ito yung nabili ko, tuna salad, crackers, grapes, tsaka cheese, tsaka pineapple. Simpleng snacks lang, so kailangan ko na bumanat kumain guys, and meron akong 10, so kain tayo. Cat. Smell. Smell. Kami pabili. Pinapabili pa namin ng pinsan namin ng car. Ito guys, cross-track. Handa na kay Tio. Nakahanda na sa kanya. Naka-reserve na sa kanya guys. So ngayon, magte-test drive kami. Sana all. Coffee love, it really shows.
guys, nakabili na kami pabili pa kami ng car. Nakuha namin is 2024 Crosstrek Premium. 'Di ba premium 'yun? So yeah, congratulations kay Darren for the very first car na nakuha niya. And ang susunod ito, hindi na WRX dapat. So Darren, anong feel na may car ka na? Parang 4-1 apply pa ako sa Finance, yeah. Pero, are you buying the car? You're gonna get the car? Congratulations, my God. Yay! Getting a car. No, my car doesn't have to run 24/7. Yeah. So, tatapusin lang namin yung finance namin, then kukunin na namin yung car. Alright. Ito na yung ito na guys. Let's see. Got his first car. Big. Yay. Okay. Now we have 3 cars, guys. Alright, ngayon guys, pupunta kami, celebrate kami ng new acquired car. So we're going to the Indian restaurant. Siya magbabayad. And yeah, he will pay for it. So see you guys there. For the sake ng nakpan para makuan siya ba, ma-temptate siya ba. Guys, nagtatry ng parking. Hindi pa marunong mag-park. Patay! Ay, pagkabig! Uy, sasakyan sa likod, ang awa po, uy. Ikot, Manubela, ganyan, ikot. Ayan. Huwag sa funny na chicken. Tawa chicken. So guys, eggplant daw, ika masala. Yan ang aking coconut curry, and this is the lamb. Nasa chicken. Oh yeah, akin to. Ito kay Okay. So far, sa pagkain. Not bad. Pauwi na kami and then magpapahinga na.